po ako ng kusa. Itong beef marrow, i-stuff natin ng rice na may meat. So, ito yung meat ko. Lump siya na giniling. And then, meron din ako dito beef marrow. And then, onion. And then, lalagyan ko siya ng some greens. So, ang gagawin ko dito, 1 cup lang ilalagay ko. Itong pang cup ng rice. So, hugasan lang natin siya. Then, soak lang natin siya ng maximum 1 oras. Mauna siya. And then, kani, murag dili pa ni siya wash. So, hugasan natin siya. And then, soak natin siya sa asin. Sa water na yung asin. So, yan, nahugasan ko na. Lalagyan ko lang siya ng asin. Soak lang natin ng siguro mga 5 minutes. At then, hugasan. Para ready na siya for stuffing mamaya. So, ito na. Naka-ready na yung cut tomatoes ko na fresh. And then, meron ako ditong isang clove ng garlic. Sinap ko na siya. Yan. Kung may greens kayo guys, wala kasing greens. Actually, ito sa amo ko, hindi luto ko ngayon. Wala siyang greens, so hindi ko na siya lalagyan. Kung mayroon kayo, mas maganda. Kasi gamit ako na itong isang latang chopped na tomatoes din na nasa can. Kasi ilalagay ko siya mamaya dun sa water na i-boil ko. So, ito nakababad na siya. Tatanggalin ko na yung water mamaya. So, ito another half an hour pa para talagang lumambot. Tsaka ito. Nasa mga, half kilo na ground, hindi beef yung gagamitin ko. Siya, lamb. And then, gagamit ako ng black pepper, of course. Ang aking asin. Gagamit tayo ng cumin powder. Coriander powder, tapos bibigyan natin ng konting anghang. So, lagyan ko ng chili powder konti, and then brown sugar. So, ito, gagawin ko is, meron ako dito mga 1 liter na tawag dito, water. So, yan guys, kumukulo na siya. So, ilalagyan na natin yung ating kanina chopped tomatoes. Lagyan siya ng asin. Huwag maalat. Of course, kasi may lasa na yung ating gagawin stuffing muna yan. And then, pepper. And then, konting sugar. Then, kukuloyin ulit natin siya. So, now, i-mix na natin yung ating pangpalaman dun sa ating baby marrow. So, i-drain lang natin yung ating rice. Lagyan natin. Huwag natin i-drain ng drain. Tirhan natin ng konting tubig. Siya. And, of course, ilagay na natin yung ating karne. Onion, siya, yung ating kamatis. Napaka-easy. Actually, ito kailangan talaga ng may greens. Yung mga dahon-dahon. Yan, yung ating bawang konti. Tapos lagyan natin ng konting salt. Wala kasing humawak ng aking camera, so ang hirap. Tsaka yung salt, pepper, spicy na gusto nyo guys, kayo na ang maglasa. Pwede nyo lutuin doon sa mga amo nyo. Ayan. And then of course, lagyan natin ng konting coriander na powder. And then cumin na powder. Konting salt kasi hindi ako naglalagay ng mga MSG na yan.
And then yung aking 2 tablespoon na melted butter. Pagdagan natin siya. Ating konting chili powder, mga 2 pinch of chili powder. Mga 2 pinch of chili powder. Kung gusto na medyo maanghang pa, dagdagan natin ng konti pa. O pwede yung dagdagan dun sa water na pinakuluan natin kanina na may tomato. Yan siya. And then, yun na siya. I-mix lang natin siya. Mix lang ng mix. Hanggang mahalo lahat. Ulitin ko guys, ang recipe na to is mas maganda talaga na mayroon kayong mga dahon-dahon. Like coriander na fresh leaves, onion leaves. Nagkataon lang nawala yung amo ko. Malayo yung tindahan dito. So, yun ang makakabiling. And then, ayun. Tinanggalan ko na siya ng tubig. Ready na siya para lagyan ito. Guys, ito na po yung minix ko kanina. So, ito na siya. Ang gagawin ko is mapasok ko na siya dito. Pasensya na kayo. Hindi ko nagamit yung dalawa kong kamay dahil isa kong kamay ihawak ang aking camera. Yan. Ganyan lang siya. Pasok ko siya lahat dyan. Yan. Itaktak nyo lang po. Para talagang pumasok siya sa loob lahat. And then, ubusin ko lang to siya. Yan. Hanggang sa malagyan ko na lahat to. Yung matitira, huwag kayo mag-alala kasi pwede natin yan bilugin at ilalagay din natin dyan. Gumawa tayo ng balls. Rice meatballs. Lalagay din natin siya doon. So, ito na siya guys. Ganyan na siya lahat. And then, ilalagay lang natin to sa pinakuluan nating tubig kanina ng ay tomato. Okay, mag-alala hindi lalabas yung ano niya, yung stock niya. Yung nilagay natin sa loob. Itong mga balls na. Kasi ito ginagawa ko siyang ganyan. Yan. Yan. Saka natin siya ilalagay doon pag kumulo na yon. Kasi pinatay ko siya kanina eh. So, bibilog lang tayo ng ganyan and then ilalagay na natin siya doon. Kasi pagka nilagay natin na hindi pa siya pumukulo, maghihiwa-hiwalay siya. Mas maganda yung kumulo na para matipigilan niya agad yung, kumbaga mait na mainit, maluto agad yung meat. So, hindi na siya maghiwa-hiwalay. So, ayan na guys, kumukulo na siya. Ilalagay na natin itong mga balls. Hiwa-hiwalay lang natin ang lagay. Luto na siya guys. So 20 minutes. Ayan, malambot na siya. So luto na siya for 20 minutes na medium yung heat niya. Ayan. Basta nakikita nyo yung mga balls. Ayan siya. Ang sarap niya sa yogurt. Ayan. Hope na nagustuhan niyo aking niluto today guys. Please do like, share, and subscribe. Please click the notification bell guys for marami pang videos, mga cooking videos na gagawin ko. So, thank you. Till my next video.